malalim ah. Nagilid lang ah. Nagilid ka lang no. Pag pumunta sa malalim, sumaan. Ay, pumunta wala nang mag-ano doon sa'yo. Dagat yan, hindi yan swimming pool. Ako yan. Talaga ko nabangan yan. May alak na yan. Ayun pala yung pag-alam. Parang ko, yung bago ako eh. Talagang hawakan sa dulo, yung natin talo. Hawakan mo sa dulo. Oh. May tayo dito mo. Baka mabuk ka naman. Calamari. Kami po mga kami po eh. Kami mo eh. Agak inogi. Kalau mau menjaga si wala siya kuha. Hey, display. Wala pa nagkapian. Ano yung nasa center mo ha? Ay, ito tingagaw mo. Dalam ka mo. Ano, klaro? Paano na ito? Dali pa. Kala ko ito guys. Kaya mo tulungan ha. Kaya magtatayo kaya mo tulungan. Hanapin mo nga Gil para makita ng asawa niya. Si Oliver. Saan nakawan niya? Kamay ko na
sa aming kwarto na ba? Kararaman nyo. Sige. Sampo ba? Dito lang, dito. Makakapahinga na dyan pag malayo. One, two, three. Lahat tadi mo. Bilis. Ay, aliwa. Tuntun na. Paglatang mag-alis. Ulit. Kaliwa.
Ready lah. Betul kan? Mampu pemberan gini. Pemberan. Ah. 1, 2. Hanggang po ni Dre. Dek, akan bumaray. Pagkat ka. Pagkat ka. 1. 1, 2, 3. Panalo. Ito ba ibang Karen Carmen? Okay bang? Belajar. Makabitaw ka dyan ha. Ay, ka.
Ay. Dahil nakita ko yung mga pinasa ni Kuya sa JC, hindi makakapurma, baka ang dalawang sa cutting. Makulit kayo, dyan na po yung problema. Ito ba yung isang dulo? Sopas pa doon. Ayun yun. Sopas. Ha? Ayun, kahit mo yung sarapan. Okay. May nabili ba kayo hito? Ginawa kayo hito? Ewan ko lang po nila pare Oliver kasi nakasunod ko kami. Parang wala. Tanong ko po si pare Oliver. Kayo ano yata? Magsunta ba yan? Ako na natin yung hitaw. Ay. Wala daw yung pumabili. Ikaw ni mo siya hito. Si James. Wait lang, saglit lang. Saan ba kayo? May
Meron? Meron? Wala rin yung dalangan daw, pinsinta. Ha? Pinsinta. Meron lang doon. Ah. Yung hito lang wala. Ito. Walang wala kasi wala. Wala talaga. Kahapon kayo na order. Kahapon wala din. Wala din. Kaya napunta sa bangon. Ngayon, ewan ko kung ano, walang hito. Bangot na naman, siguro. Ganun, tatalagan ko. Ito nalagyan po kasi nalagyan ko na. Hindi nila naliligaw sila ano. Well yun. Naglalala. Ha? Nagagala-gala pa yun. Sabi ko, doon nila ako, hindi daw nila alam ng daan. Hindi nga daw, naliligaw sila. Tapos, doon ako pinapadaan ni Ruhilio, doon tinatanong ko siya doon sa pag-akyat ng bani. May daan doon sa, may daan. Maganda doon, sabi niya. Kasi hindi ako pumunta. Ay! Kauryo! Sabi ko doon nila kantayin sa Welcome to Poblacion. Wala naman sila doon. Buti itong mga tayo nakasunod. Inantay na nila ako ng ano. Pinapauna ko na doon sa mga. Agay Arnel. Piarang baso late kinarga mo. Ano pare gagawin mo? Kala, Baraan mo. berni ko mo. Tanga ka. Ubas. Kaya magpuna niya ng sinigaw, higupin na lang na yung sabaw. Yeah. Balikan ko na yan.
Nasa dyan, guys. Okay. Gapo, no? Bawi na lang mamaya. Magtupas na lang kayo.
Kulipol. Magkano dyan? Yung ilang tao? Walang oras. Ilang oras dyan? After lunch meron pa rin. Kasi may mga kasama. Ano po ba sila? Ano na mo? 1.8. 1.8 sa alis na tao. Wala nang naglag. Wala na rin bawas. Ito pumunta rin sa ano. Ilang destination nga po sa Pilipol. Yung iba ano yan? Mga site trip na lang yan. Madadaanan natin yan. Pero titigil tayo dyan. Dito sir, ng island. Itong ano, turip. Hindi na yan. Pag-isip lang. Pag-ilag na tayo. Talagang na tatanan mo, pero dito. Hindi ko makapag-inip ito. Turip state like it. Pero ako, tamada lang. Maganda pero guys, pero maaga. Yung bukas pa naman kami. Hindi talaga dyan. Dito na kami dyan. Sama dyan. Saan kayo nag-stay? Ay, gumaganto. Papunta dyan yun, no? Balik. Balik. Sinanak namin yan. Wala parang saan dyan. Ano, no? Yung mga direct ng puro. Ay, wala siya. Ilan yung dadaanan natin? Working lang. Ganda dun sir. Split driving po. Yung mga po 200 lang additional. Yung pag hanggang dito. Sa snorkeling. Magkano rin sinabi? 180 gagawin 2,000 pag i-direct ka. Ito lang. Pero ito yung driver sa may kabayaran. Saan? Meron yung site. Magkano na experiment? Pero yung mga bata. 30 pesos. Kala, 30% sa ibaba. Dahil 30 per head. Meron na. May ano lang, no? May life jacket. Tatawagin ko na sila na. Bali 2,000 hanggang doon, no? Thank you. Tingin. Hawak siya dito. Ulo!
Ay, bener. Ah, kising, kising. Ah, sampol nila ba? Sampol, sampol, ha? Ah, lagi niya. Sini, ah. Balikan. Ano yung basta dyan ko ikin ano alino basta dyan si kata tayo baso ito. Ah, yun eh, sample na ito. Kising, kising. Ulo, paa, tuhod, balikan. Ah, yan pala, di ba? Ah, okay lah. Ah, gila, 300 ya, 300. Paa, ulo, balikan, paa. Sana, dito. Basag natin baso, dito baso. Ah, ulo, paa, ulo, baso. Ah, Pak Darul. Pasok nagulog na nani bagay sa sakit kasi ka. Again. Paa. Ulo. Balikan. Aku ni aku suka juga. Aku suara. Ulo ada lagi ya. Balikan. Boleh ya. Boleh. Balikan. Tuhod, paa, ulo, balikan, tuhod, ulo, paa. Ano po ni ba? Ah, alagay, alagay. Ulo, tuhod, balikan, paa, ulo, paa, ulo, balikan, masuk. Ah, okay. Ulo, paa, balikan, plato. Enggak po. Ah, ulo, ulo, paa, balikan, tuhod, ulo, masuk. Bagus lagi. Ah. Balikan guys. Ini. Ini satu. Ayah sini ah. Ah, ini.
nagkakasunod ka. Ay, andun lang dyan, Arom. Masagan agad na may line. Agin lang, sting. Sting nila mata. Yes! No! Yes! Yes! No! No! Yes! No! Yes! Fokus dapat ah. Nalala. Sige lah. Papulisan ah. Game. Yes! Oh! Ya. Itulah. Game. 1, 2, 3, no! Ini mana? Ada eliminate ya. Cuma nih. Gini, kok ini may tampol animal ay ito tayo. Game. Yes. Yes. No. No. Yes. Yes. Ada orang lara. 1, 2, 3, no. No. Yes. No. Yes. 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 No. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. Yes. No. Yes. Yes. No. Dah iray. Kailangan ta. Balintog yung tiratan. Majalay no. Majalay yes. Majalay yes, majalay no. 1, 2, 3. No ya. Yes. Yes. No. Yes. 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 No. No. Yes. No. Yes. No. No. Yes. Yes. No. Yes. No. No. Yes. Yes. No. Plus ko mo lang to. Plus. Yes. Game. No. Yes. No. Yes. Yes. No. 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 Yes. No. Yes. Yes. No. Yes. No. Kita mo, ilukso, mabayag mo yung kini, yung tani. Ilukso lah, ano to ay? Sabay, sabay, Kailangan yung tanto. Yes. No. Yes. Yes.
Go! Wala yung bantay dyan ah. Wala yung bantay. Parang bato-bato. Payukom! Payukom pa rin! Tao ko lang pumunta! Ang gilakalis. Ang gilakalis. Ang gilakalis. Ayan tila si matibay ni Rami karuan ah. Matibay ni Ra. Patuloy mo na Anikin. Oliver. Ato tama analo ka rumag ta ka sa bitkin ja. Akin eh, pasil sa tama yun natan. Five.
Magkanula, magkanula. Magkakaroon naman na ikinato. At pasingka lah sih.